ang kinahinatnan ng bibig ng 11 anyos na si Franco hindi ka tunay na pangalan. Matapos siyang sumabak sa tinatawag na promotion test ng martial arts ng Taekwondo noong ika-29 ng Mayo. Ang nakaharap kasi ni Franco sa sparring, ang 42 anyos na si Rolando Madrilego, may taas na 5'10 at tumitimbang ng 200 libra. Kumpara kay Franco na 5'3 at 112 pounds lang, abay napakalaking kaibahan. Ang tanging pagkakapareho nila ang dilaw na kulay ng kanilang Taekwondo belt. Siyempre po nagulat po ako kasi malaki po siya eh. Todo niya po. Kaya po medyo sakit. Matatanggap naman sana ng ama ni Franco ang nangyari sa kanyang anak kung hindi lang sa lantarang mismatch. Nung tinuro niya sa akin yung kalaban niya, nagulat ako. Yung weight ng kalaban, yung height, laki mas malaki pera sa akin eh. Kami dapat ang mag-match eh. Sa amateur video na ito ng mismong sparring sa pagitan ni Franco at ni Madrilego, walang duda kung sino ang lihado. Ito ang sipang pinawalan ni Madrilego na dahilan ng pagkasukat ng bibig ni Franco. Hindi pwedeng pagkatiwala lang sa coach yung future ng anak niya lalo sa Taekwondo. Hindi pala safe. Aming pinuntahan si Madrilego para marinig ang kanyang panig. Tumanggi siyang umarap sa camera pero anya wala siyang balak na saktan si Franco. Ginawa lang daw niya ang nararapat para sa isang promotion test. Sinadya rin namin ang Neo Vision Taekwondo Club na kinabibilangan ni Franco. Pero tumangging magbigay ng payag ang kanilang head coach na si Ana Liza de la Cruz. Paliwanag naman ng Philippine Taekwondo Association of PTA kung saan miyembro ang Neo Vision. Minsan nagkakasama-sama sa isang batch na nagte-test, sabay-sabay sila. Yung different range sa ages, different, sabihin na natin gender, different height, different weight. We make two kung sino yung batch na yun na magtatapat-tapat. Ihit ng PTA, aksidente ang nangyari. Personally, I was there. I was the examiner for that particular incident. It's unfortunate, no? I'd like also to apologize to the family that there was an accident that happened. Tungkol naman sa issue ng mismatch. It is true that maybe his skin is here, no? His range is a little longer, but these things doesn't matter during the examination. I would like to apologize, but talagang pinabayaan ko sila mag-practice sparring kasi honestly, I didn't see any danger. Nag-isip na ako ng mga charges para i-ano sa kanila. Nagko-consult na rin akong lawyer. Magsasagawa naman ng kaukulang investigasyon ang Philippine Sports Commission para maisaayos ang sistema ng Taekwondo Promotion Test. To talk to the Philippine Taekwondo Association and find out the background, but obviously there was a mismatch.